Hello guys! Welcome sa aking channel ulit. Tayo mag-unbox na naman ulit guys ng order sa Shopee. Wala na akong magawa nito guys. Puro order na lang. Ito na lang talaga yung maa-upload ko. Mga mumurahin lang naman to guys. Hindi naman to pang mayaman talaga. Tsaka ginagamit ko talaga. Di naman ako mag-order kung di ko naman ginagamit. Diba? Ito siya. Pangit ng pagkaano. Parang binuksan. Tingnan nga natin. Parang pagkas pack nakabukas So guys, holder siya guys, holder, cellphone holder. Yan. Paano ba ito ginawa? Dito ginaganon clip siya. Cellphone holder. Parang ginagamit na to may kulay siya. Parang gamit na Tsaka naka-open yung box niya. Naku naman, Shopee ang pangit na ng pagkaano ng box. Parang ginamit na. Tsaka naka-open. Ito guys, nag-order ako ulit ng charger cord niya. Ang ingay ng bubong namin guys. Order ako ulit ng cord. Bago pa naman siya guys. Mukhang bago pa naman. Di pa nagagamit. Dinalawa ko na kasi yung anak ko kinukuha niya guys yung aking charger. Ito lang talagang holder parang gamit na siya. Madumi. Yan madumi. Naku, Shopee talaga. Itong ano to? Kitchen light. Buksan natin. Ito guys, bago siya nakano ko. Yan. Try natin pag mag-burn off mo. Ano ba ito yung? Ay, ang lakas ng ilaw guys. Ang lakas ng ilaw niya. Ito siya. Ang lakas ng ilaw niya. Talaga, kitang-kita lahat guys. Ayan. Sakit sa mata no. Tsaka chargeable siya. Ito. And yun lang guys. Ito lang siya guys. Thanks for watching again. Bye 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 all. Salamat all.